Magandang uh, umaga po, Sunday po dito sa atin sa Pilipinas Kaya't uh, tayo po yung, uh, muling magsama ngayon Well, ang ating pong pag-usapan ngayon ay yung uh, Nangyaring Presidential Interview ng GMA Okay, na ginawa kagabi dito sa Pilipinas At uh, gusto kong bigyan ng uh, ibang mga paliwanag, highlights dun po sa mga nangyari. Ako po, officially, ay aking, pa, aking paniniwala, ito po ay aking sariling opinion, at uh, pag-monitor, pag-aaral sa isyong yan. Sa akin pong assessment, paniniwala, tama lang na hindi umaten si Marcos dyan sa presidential interview niyan. Okay? Pero bago ang lahat, dun po sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na lang po kayo. Dito sa channel na ito, Mike Abe uh, Opinions. Click ang notification bell, pakishare, and uh, like na rin po. Para ho makarating din sa inyo mga kaibigan. At pwede hong balik-balikan ninyo o nakapagsubscribe kayo dito sa mga video ito at dun sa hindi pa. Para lang ho uh, lalo kayong na-update sa mga nangyari dito sa ating bayan. Okay. Balikan ko yung sinasabi ko na sa palagay ko tama yung pag-decline o hindi pagsama ni Marcos dyan sa invitation na yan at presidential interview. By the way, iba po yung nag-absent sa decline na Kasi sinasabi ng iba, nag-absent. Pa, paano mag nag-absent? Hindi naman nag-confirm. Nag-decline niya. Hindi talaga ho siya interesado do sa debate. Eh, maganda yun. At saka alam po niyo ito ho yung para maliwanagan nyo ha. Kung merong freedom of the press or malayang pamamahayag Meron din pong kalayaan ang mga ini-interview kung magde-decline. Ako, ang ko na ako sa broadcast business o industry. 35 years na po ako sa broadcast. Eh, ramdam ko ang malayang pamamahayag. At nire-respeto ko yung mga nagde-decline sa mga interview. Kahit ako. Marami po akong gusto rin ma-interview sa telebisyon. Pero may mga pagkakataong ayaw talaga nila eh. Sa kung ano-ano mga dahilan. Wala tayong magagawa doon. Karapatan po niya yun hindi mo na kailangang alamin pa kung bakit nag-decline. Nag-decline ng isang tao sa invitation, yun yung, po yung personal choice ng tao. Huwag yung angguluhan na natatakot, umiiwas, o kung ano-ano kalokohan yun. Eh ngayon, nagsalita nga po yung kampo ni Marcos. Bias daw yung programa, kaya sila nag-decline. Mabuti nga nagsalita pa ng gano'n. Eh nagsalita, nagsalita na nga si Atty. Vic Rodriguez eh yung chief of staff na kaya hindi nag kaya nag si Marcos kasi biased daw yung program. Abay sinasabi pa nung iba eh. Natakot daw umiwas daw. Kaya e, kita mo. Eh sinabi na nga ang dahilan eh. Inaanguluhan pa ng iba. So yun ho yung matindi dito ho sa isang politika at saka against Marcos nung iba. Pinagtutulong-tulungan talaga siya ng mga kalaban. Eh kagabi na uh, doon ho sa presidential interview, o di ako nakakamali, eh, parang maigsing portion lang ang pinag-usapan na itungkol sa plataporma. Eh. Hindi naman sa nakikialam tayo sa format nila. Kanila yun eh. Pero mas maigs, parang maigsing yung pagkakataon na talakayin yung plataporma. Kung anong gagawin kung maging pangulo, yun po yung mahalaga eh. Kaysa sa balikan yung marsyalo, law, kaysa balikan yung personal na pagkatao, yung isa nga nagdrama pa. Hindi rin yung makalimutan yung mahirap. Abay, lahat kung lahat na lang mahirap ay gusto maging presidente, abe napakaraming gusto maging presidente. Kung gusto na lang mahirap ay mag-aambisyon o ambisyosong maging pangulo, abe napakaraming magiging pangulo. Hindi ho hindi po dahilan yung galing ka sa mahirap magiging pangulo ka. Ha? Drama lang 'yan. Artista kasi. Sa Sawang-sawa na tayo sa drama. Magpakatotoo na lang, hindi ba? Okay, speaking of Marcelo. Alam pa ninyo, alam niyo kaya ho uh, itong Marcelo Iso, dapat hindi na pinag-uusapan. Unang-una ang Marcelo, kaya idiniklara ni Marcos noong 1972, September 21. Dahil malakas na, lumalakas ang komunista na sinuportahan pa ng liberal party, na political party. Habang lumalakas siya, naisip ni Marcos, taga muna, magiging kalaban itong matindi ng kanyang gobyerno. Kaya, nag kaya nag-Marcelo. Yun po ang dahilan. Lumalakas ang mga rebelde, kaya siya nag-Marcelo. Okay? Nakuha niyo. At karapatan niya ng isang nakaupong pangulo. Pag lumalakas, malakas ang armadong pakikibaka ng kalaban ng gobyerno, abe, hindi ka talaga papayag. Gagawin mo ang legal na paraan o anumang paraan para mawala ang komunista at kalabang armadong grupo. Tama yung ginawa ni Marcos. Ngayon, sinisisi nyo eh si Marcos o Marcos ay Marcelo. Ang mga Marcos ay Marcelo. Eh bakit si BBM isasalin nyo? Si BBM, Bongbong Marcos, Ferdinand Marcos Jr., walang kinalaman sa Marcelo. Alam ba niyo si Bongbong Marcos ng panahon ng Marcelo nung ideklara ito noong September 21, 1972? 15 years old pa lang. Batang-bata. Walang kinalaman yon. Kasi si Marcos ang birthday, September 13, kung di ang kakamali, 1957. O, oh, 15 years old. Diba kasi sabihin niyo eh, Marsalo. Bunga ng Marsalo si or ah, Marsalo ito si BBM. Ano kaya niya? Kayo ba nung 15 years old, yung bang ginagawa ng mga magulang nyo? Eh alam nyo? Yung bang ginagawa ng mga magulang nyo, kinukonsulta sa iyo nung ikaw ay 15 years old? Nung ikaw ba ay 15 years old, eh, pwede ka bang makaalam sa ginagawa ng mga magulang mo? Yun lang po ang tanong, simple-simple. Kaya para sa akin, ang Marcelo Iso, hindi dapat itanong kay, B, kay Bungbong Marcos. Wala siyang alam dyan. Noong time na yun, wala siyang kakayanan dahil 15 years old. Bakit lagi niyong ikinakabit yung mga ganyan? So, yun ang itanong ko sa inyo. Kaya tama lang po na hindi siya umaten sa presidential debate kagabi o presidential interview kasi nga binabalik-balikan. Isipin mo si Ping Lakson, tinanong sa Marcelo. Eh, ay si Ping Lakson na ni batang-batang sundalo. O yan ang kanalaman ng sundalo. Ang sundalo, sumusunod lang sa so commander-in-chief. O siyan yung eh, metrocom o oh, pulis. Ang pulis at militar, sumusunod lang sa so commander-in-chief. Ang sundalo at pulis, kung ano ang gusto lang ng gobyerno, susunod lang sila. O bakit mo tatanungin si, Mara, si, uh, si Ping Lakson kung ano ang ginawa? Di ba yun ang sinasabi natin? E di lalo na kung nag-attend, kung dumating, kung hindi nag-decline si BBM sa interview niya, di lalo na, malamang. Mas mahabang pa ang usapan ng Marcelo. Mas mahaba pa ang usapan ng negatibong mga tanong kaysa sa positibo. Ako naniniwala, hindi ako sa nakikialam. Pag mag eleksyon ang kailangan pag-usapan, ano ba ang kakayanan? Ano ang plataforma mo? Ano ang dapat gawin sa mga solusyon dito sa maraming problema? Huwag nang pag-usapan pag, huwag nang pag yung ano ba yung nakaraan niya nakaraan kung kung ano ang kanyang nakaraan ay nakaraan na yun pangalawa sa saligang batas pag ikaw ay nag-apply o nag-file ka ng COC para maging kandidato wala naman sa saligang batas yung kung anong iyong pinagdaanan ang pag apply sa pagiging pangulo sa COMELEC ang tanatanong aapat, aapat, lang yan eh Pilipino ka? Registered voters ka? Marunong kang bumasa at sumulat? At nasa tamang edad ka? Yun lang ang qualification. Bakit tatanong mo kung ikaw ay anak ng Marcelo? Anak ng Deting? O ikaw ay galing sa mahirap? O ikaw ay galing sa isang lugar na uh, mayamang angkan? Hindi pinag-uusapan yan. So, anyway, napag-usapan lang po natin yan. So, inuulit ko, tama lang po, hindi siya nag-attend ng presidential interview. Dahil talagang po-focus sa negatibo ng mga tanong. Mabubugbog lang siya. So, tama lang yung kanyang ginawa. Okay? So kayo po, alaya po kayo makapag-comment react sa isyong ito. Magandang araw po muli. God bless!